Alam mo ba na ang TBS Motor Company, it is the third largest motorcycle company in India. At sila rin ang second largest two-wheeler exporter sa 60 countries. At kabilang na nga dito ang Pilipinas. At ngayon nga ay ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga gawa ng TBS na bukod sa abot kaya, tipid at alam naman nating maaasahan sa pang-araw-araw nating buhay. Ano ito? Alamin natin. So what's up, kamusta? Ayos ba tayo dyan? So magandang umaga sa inyo. Ito tayo ngayon sa may premium bikes, yeah, Baliwag. So itong papakita ko sa inyo, hindi naman to binibenta. Ito ay napanalunan ni boss, no, yung manager dito. So shoutout dito kay boss, no. Congratulations. Nanalo siya ng TBS Dodge. Hindi ako sure kung bago sa inyo, pero bago sa akin, okay? Dahil last time nakita ko yung kulay black dun sa may Wheeltech. So shoutout sa Wheeltech, no. So ayan, ito kulay white, no? Bago sa paningin ko, kaya gusto kong i-share sa inyo. Pero kung gusto nyo bumili na ito, ilalagay ko sa dulo ng video yung contact number ni boss at may nagbebenta na ito. Check na lang din natin, okay? So yun, maiksing walk around lang naman para dito sa motor na to. At gusto ko kayong i-update para dito. So hindi natin makikita yung price niya, pero at least, di ba, alam nyo na meron pa rin na ganitong motorcycle na binibenta dito sa market. Dito sa kanyang headlight is halogen bulb pa rin naman to. May TBS dito ni sticker. Papansin natin dito, meron siyang may pagka smash type or wave type yung datingan niya. So sana dito si TBS mag-upgrade sila rito. Yung paangasin palalo nila yung headlight. Tsaka yung mga design dito sa may fairings niya, di ba? Kasi makikita naman natin dito, may mga lining naman siya, pero hindi siya masyadong yung looks niya, di ba? Meron dito sa pagbaba natin is may bolts, may dalawang bolts yan. So, tingin ko pwede nyo paglagyan dito ng mini driving light or plate, no? Kasi dito sa Philippines, mini driving light talaga yun. Karaniwa na nakikita natin na naka-install dito sa may bandang gitna. Okay? So meron dito parang carbon fiber finish. Di ako sure kung carbon lodi yan, di ba? Meron siyang sticker or decal na may pangalan, yung dash. Ganda rin ng font na ginamit dito. Tsaka parang siyang mantis yung datingan ng mukha. Ang aggressive ng looks eh. Tapos dito meron siyang signal light, so daytime running light, pero bulb type siya. May mga lining yan, may butas dito para sa kanyang aerodynamics ng motor. Yung hangin is dire-diretso lang. So pagbaba natin, yung kanyang front fender, flexible yan. Sharp yung kanyang design, pati rito. At maiksi lang din yung kanyang extension para dito sa kanyang front fender. So naka-telescopic fork, ganda ng forks, oh. Kita niya yan, may mga glittery effect pag natatamaan ng sikat ng araw, diba? So dito sa likod, mapapansin natin, close na close siya rito. So madali itong linisan, madali itong buhusan ng tubig, lalo na kung meron siyang mga putek. So yung kanya namang mugs, maganda rin yung finish ng pintura, matte yan. And meron siyang decal dito na nakalagay TBS. IRC na rin yung kanyang tires dito, kaya maganda-ganda na rin to. Ang size dito ay 80 by 90 by 14. So ito ay tubeless na itong tires niya. So ang ganda rin ng tires na ito, yung design niya rito, mabalahibo din. Naka single piston caliper, tapos ang kanyang brand dito is Hangte. Di ako sure kung tama yung pagkakabasa ko, pero ayan, ganda ng finish ng kulay, oh. Yung mga glitter effect din yan, boy. Oh, tingnan nyo naman, ganda, di ba? So naka disc brake, yung kanyang disc, maganda rin yung design. Para naman dito sa kanyang footboard, medyo hindi siya ganun kalawak. Hindi naman siya ganun kasikip. Maganda yung design niya. Hindi siya masyadong madulas. Then yung extension niya sa paa, hanggang dito lang. Pero dito sa likod, angkas kayo. Dito natatapak yung angkas nyo, yung paa niya. Tapos kayo din, yung rider, pwedeng dito tumapak. Hanggang dito, di ba? So maganda yung design niya. Yeah.
Dito sa upuan, sa ilalim, ganda ng design dito. Machong tingnan eh, no? May mga lining din yan. Meron ding utility hook dito sa ilalim ng upuan. Meron ding utility hook dito sa harap. Side pocket, papansin naman natin, medyo kakaiba lang din kasi isang buo yan, no? Diba? Marami kayong mailalagay dito. Try natin yung cellphone natin. Lagay dito. Siguro dalawang cellphone, tatlong cellphone kasya dito. Dito sa gitna, pwedeng-pwede, oh. Diba? Habang nasa biyahe kayo, pwede kayong mag-charge. Pwede rin sa kabila. Malalim din siya, tsaka safe siya. Marami kayong mailalagay dito ng mga barya, basahan, diba? Tapos kagandahan dito is meron na rin siyang USB. Yan. Diba? Stig. Para at least kapag mobiyahe kayo, pwede kayong mag-charge. Diba? So, ano na lang, cable na lang yung kailangan nyo rito kasi ano na siya, USB ready na siya. Yun, no? Tapos ito naman yung susi ng TBS. Malaki din siya. Tapos may logo rin dito. May pangalan na TBS dito. So, ingat na lang din tayo rito sa mga master key, no? Baka magaya to. Pero kagandahan naman sa kanyang ignition key, pwede nyong i-shutter lock to, no? Para at least yung sa safety ng ating motorcycle. Yung dito sa side na to, gusto ko yung approach niya. Ang ganda nung design. Merong open dito. Meron din yung mga pa-edge, no? Yung kanyang design dito, may mga palubog yan, no? Then, aggressive yung kanyang design dito sa likod. Tapos, meron mga design yan dito. Diba, may palubog dito, may palubog dito, tapos may lining. Kitang-kita mo yung design niya rito. So, gusto ko rin dito yung kanyang dash na emblem. Ganda nung lettering, eh, no? Ganda nung design, ganda nung font na ginamit dito. Mas upuan, makikita natin premium yung kanyang upuan. Kasi yung lambot ng upuan niya, sobrang lambot, boy. Oh, may mga stitches pa yan, no? Kulay white. Dito rin, talagang tahi yan. Ito naman yung upuan niya, is two-tone siya. Ito medyo dark. Ito naman, medyo hindi siya ganun ka-itim, no? So maganda yung kanyang combination ng upuan. Okay, so, yung tambucho niya, medyo maliit lang, no? Yung kanyang elbow dito. Pero may stainless dito or metal para sa kanyang cover. Ayan, yung tambucho niya is stylish din. Flexible naman yung kanyang ginamit na plastic dito. Meron siyang parang carbon fiber finish tsaka matte finish. Tsaka medyo kakaiba lang din yung kanyang tambucho, no? Pa-triangular yung kanyang design dito. Diba? Ang ganda rin. Tapos ang liit lang ng butas eh, no? So meron din siyang tire hugger dito pala sa ilalim, oh. Flexible din yan. Naka drum brake dito sa likod. Naka mugs. Tubeless na rin. Tapos meron din siyang decal dito sa kanyang rim. At ang kanyang tires is IRC din. Ang size naman nito is 90 by 80 by 14. So ganda rin ng kanyang tires dito. Mabalahibo din. Tsaka ganda ng design. Yung kanyang grab bar, medyo simpleng-simple lang yung kanyang design dito. Tapos matte finish. Dito naman, aggressive yung kanyang taillight. Pati yung design sa taillight niya. Yung kanyang taillight is halogen bulb. Tapos dito sa side na to, yung kanyang signal light. Di ako sure kung LED or halogen bulb kasi ang labo nung datingan dito. Ang labo nung kanyang salamin na ginamit. Kaya hindi ako sure kung LED ba siya or halogen bulb. Pero ayan, ganda nung kanyang approach dito, yung design, yung looks, okay na okay. So dito naman yung kanyang reflector, lagay ng plate, tapos yung kanyang rear fender, flexible din, tsaka mahaba, hindi naman siya ganun kalapad, pero saktuan lang din to. So yan, naka-monoshock at hindi siya adjustable. At yung kanyang panggilid, yung filter, ganda rin ang design eh, no? Ang laki din ng panggilid nito. Tapos may naka-inbose dito na TBS. Medyo maliit lang din yung filter niya rito. Tapos medyo kakaiba lang din sa akin yung approach or yung design ng kanyang kickstart. Mas sanay ako dito sinisipa eh, di ba? Dito sa side na to. Ito kasi dito sa harap. Dito siya, di ba?
Tapos ayan, ayan yung ginamit na kanyang metal, ganda rin nung kanyang finish. Center stand, side stand, ganda rin nung quality nung kanyang metal dito, pati yung mga paint job. Pero itong side stand wala siyang kill switch. Ito naman sa kanyang panel gauge is naka analog type pa rin naman to. Pero maganda yung design niya, kitang kita mo, no, kahit nasa gabi or sa maliwanag, di ba? So speedometer, odometer, meron TBS dito. Dito naman is fuel gauge. Dito pag naka high beam, and hindi ko makita kung nasan yung signal light, mga ganun, di ba? Siguro dito sa side na to. Hindi ko masyadong makita eh. Di ba? So ayan, sa mga switches naman niya, hindi naman siya ganun ka pipitsugin, no? Pero ayos na ayos din yung ginamit na ano rito, mga switches. Dito sa side, tingnan niyo naman, meron siyang high and low pero wala siyang flasher. Tapos signal light, busina, and then choke sa ilalim. Kasi nga carb type pa rin naman to. So yung grip niya makapit din. Pwede kayo maglagay dito ng bar and side mirror. At meron din siyang brake lock dito. Yun. Dali lang din siya i-release. Diba? Ayan. So dito naman sa side yung kanyang park light, headlight, and electric starter. Yung lever nga pala na ginamit niya rito. Dito medyo glossy. Dito naman medyo matte. Ayan. Pero makapal yung metal na ginamit to. O yung lever niya maganda. Tapos yung throttle niya, mababaw lang yung throttle na ginamit dito. Ayun. Ayos yung throttle niya, mababaw na mababaw. So kung nagtatanong kayo sa tipid, is matipid itong motor na to. So medyo dumadami na yung tao, no? So ayan, sakyan naman natin itong motorcycle na to. Yun, ganyan yung itsura niya pag naka side stand. Ganyan yung itsura niya. So sakyan natin. 5'2 yung aking height. So para sa mga babae naghahanap ng motorcycle, pwede pwede ito sa inyo. Yun o, abot na abot natin, hindi naman tayo tingkayad. Tapos maganda rin yung bounce nung kanyang shock dito sa likod, sa harap. Maganda rin yung shock. Yun o, maganda rin yung shock niya. Turning radius, malawak din siya. Pag nakaupo tayo rito, ganyan itsura natin. Pag nag-turning radius, di naman siya aabot dito. Yan. Pero siguro sa mga matatangkad, baka tumama na sa paa nyo or sa tuhod nyo, diba? Pero yan nga. Okay, maganda yung ano na rito. Maganda yung position natin dito. Naka-upright lang tayo. Hindi tayo masyadong yuko, no? So, para sa 5'2 na kagaya ko. Okay? So yun nga, para doon sa lahat ng mga gustong kumuha na ito, ilalagay ko sa dulo ng video yung contact number ni boss, dahil siya lang yung nagbebenta dito. Dahil nga, itong unit na to na nakita natin is napanalunan ng boss nila dito sa my premium bikes. Pero kung gusto nyong kumuha ng mga motorcycle, ayan, marami kayong mapagpipilian dito. No? Marami silang unit dito na iba't iba. Yung Yamaha, Honda, ayan, TBS, Suzuki, halos lahat. Okay? So yun nga, dito ko na natatapusan ito, mga best. Ayos na ayos yan. So yun nga, mga best, no, ito na ba ang motor na babagi sa'yo? Kung ito na nga ay marka mo na yan at mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel, i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng videos na upload natin dito araw-araw. So lagi nyo tatandaan, wala sa brand ng motor ang itatagal yan. Kung di na sa pag-aalaga mo yan, tatagal yan. Ayos na ayos yan. So kita ka na lang ulit tayo bukas. I'm Mark Lee. Ciao. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye.